Mga idol, dumako naman tayo sa San Carlos City kung saan pinalalakas ang pagsusulong ng inklusibong komunikasyon sa pamamagitan ng isinagawang Basic Sign Language Training noong Nobyembre 26 hanggang 27 sa isang pribadong resort sa lungsod. Layunin ng aktibidad na turuan ang mga kalahok ng pangunahing kaalaman sa sign language upang mapabuti ang ugnayan at pag-unawa sa mga individual na may kapansanan sa pandinig. Sa loob ng 2 araw, nakibahagi ang mga dumalo sa interactive na sesyon na nakatuon sa tamang paggamit ng sign language at sa pagpapalalim ng pag-unawa sa kahalagahan ng accessibility at respeto sa lahat ng miyembro ng komunidad. Bahagi rin ng programa ang pagbibigay diin sa advokasya ng lungsod na gawing bukas at inklusibo ang mga serbisyo anuman ang kakayahan ng sinuman. Ayon sa lokal na pamahalaan, ang ganitong inisyatiba ay patuloy na nagtataguyod ng pantay na oportunidad at mas malawak na partisipasyon ng lahat ng mga usapinga sa mga usaping pangkomunidad na naglalayong masiguro na walang maiiwan at lahat ay may pagkakataong maging bahagi ng pag-unlad ng lungsod. IFM News Express, Balitang Metro. IFM News. IFM News. IFM News.